Meron kaya unboxing. Order ko sa Amazon. Ang laki ng box pero tingnan nyo ang laman. Oh, yan ang laman. Tripod. Kasi na sira na yung akong tripod. So, buksan natin. Ito yon. Pwede siya sa camera at saka sa cellphone. So, maging ganito siya. May stand. Yan. Tapos ito yung sa camera. Higpitan natin siya. Ganyan. Tapos, ikalit natin yung ating camera. Close mo na. Ang hirap. May scroll. Yan. Meron nila akong stand kasi lang mataas yun. Pang outdoor. Ito kasi maganda. Oh. Diba? Yan. Try natin buksan. Close pala. So, yan. Di ba? Ang ganda na aking stand. Okay, guys. So, ganyan. Tapos, pwede siyang ano din sa phone. Tabi muna natin yung camera. Ito, tanggalin dito. Yan. Tapos, ganyan. O, diba? Tapos, try natin yung phone. Tayuin muna natin. Ganyan. Ang hirap hilain pataas. Ayan. So, i-tripod natin siya na. Ayun. 1, 2, 3, 4. 4. Maiksi lang siya. Pero at least okay na rin. Diba? Kailangan ayun siya. Yan. Nakaharap siya dito ba para ma-bend mo yung magagalaw mo yung phone. So, ganyan. Ganda. Type ko siya. Joke lang. Tapos dito, lagyan mo ng speaker, microphone. Diba? Or sa camera ba? Yung sa camera ko meron siyang straight. Salaan. Pwede nga yan. Tapos nag-vlog ako pag hindi ako maggamit ng camera, cellphone. Diba? Okay na yan, guys. Matibay. So, yan guys. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!